Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng condensed milk cake na OB flavor. At ito na po ang ating mga ingredients na gagamitin. Unang-una, 1 cup na all-purpose flour, 3 tablespoon ng cornstarch, 3 eggs, 2 teaspoon ng baking powder, 2 tablespoon ng OB jam, 1/2 cup ng condensed milk, 1/4 cup ng butter. Gagamit din po tayo ng 1 cup na fresh milk. Gagamit din po tayo ng margarine pangpahid sa ating lanyera mamaya. Tapos, gagamit din po ako ng 1/2 teaspoon na asin at saka OB flavor na 1/2 teaspoon. Yan lang po ang lahat na kakailanganin po natin. Ngayon po, ang unang gagawin po natin ay ihihiwalay po natin yung ating egg white sa ating egg yolk. Kasi gagawa po tayo ng meringue. Hindi na po pala natin kakailanganin ng electric mixer nitong ating paggawa ng meringue. Kasi kayang-kaya naman po na kamay lang yung gagamitin natin. Ngayon po ay ilalagay po muna natin dyan sa tabi yung ating egg yolk. Ngayon po ay okay na po ito. Ganito po ang texture na hinahanap ko sa ating meringue. Ngayon po ay i-melt na po natin itong ating butter. Pahihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy. Baka matuyo po siya kapag masyadong malakas po yung apoy. Ngayon po ay okay na po yan. So, palalamigin po muna natin tong ating butter. Ngayon po ay ilagay na po natin ang ating asin dito sa ating egg yolk. Hahaluin po natin. Ngayon po ay hihalo na po natin ang ating condensed milk dito sa ating egg yolk. Kalahati lang po muna ang ilalagay ko dito kasi yung kalahati po ay doon ko po ilalagay sa ating meringue. Hahaluin po natin yung ating mixture ng egg yolks. Ngayon po ay isusunod na po natin ang ating 2 tablespoon ng OB jam. 2 tablespoon lang po pala ang dinagdag ko dito kasi baka masyado na pong matamis. Kasi yung condensed milk po natin ay 1/2 cup na po yun. Tapos nagdagdag pa ako ng 2 tablespoon na OB jam. Hahaluin po natin. Para pangdagdag po ng kulay pala itong ating OB jam at saka yung sa flavor niya. Kaya po ako naglagay ng ganito. Ngayon po ay lagyan na po natin ng OB flavor itong ating mixture ng egg yolk. 1/2 teaspoon po pala itong nilagay ko. Hahaluin po natin. Ngayon po ay ilalagay na po natin ang ating melted butter. Ngayon ay hahaluin na po natin ang ating egg yolk mixture. Tignan nyo po, napakaganda na po ng kulay. At saka sobrang bango po. Ngayon po ay isi-set aside po muna natin tong ating egg yolk mixture. Kasi yung dry ingredients po muna ang paghahalo-haluin natin. Una po yung ating 1 cup na all-purpose flour at 3 tablespoon ng cornstarch. At isusunod na po natin ang ating 2 teaspoon ng baking powder, tapos hahaluin po natin. Ngayon po ay ihalo na po natin ang ating fresh milk. Hindi ko po uubusin ito kasi baka masyado pong basa itong ating mga ingredients. Kalahati lang po muna ang ilalagay ko. Tapos yung iba, ititira ko po mamaya kapag medyo kulang pa po yung basa ng ating dough. Ngayon ay ilalagay na po natin itong ating OB mixture dito sa ating dry ingredients. Sisimutin po natin yung ating OB mixture. Ngayon po ay hahaluin na natin to hanggang sa makuha po natin yung gusto nating
texture or yung ating gustong kulay. Ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo hanggang sa malagyan na po ng kulay lahat ng ating mixture. Haluin lang pong mabuti para hindi po siya magbuo-buo. Itatabi po natin yung ating cake mixture at isusunod po natin itong ating meringue. Tapos ilalagay ko po yung ating natirang condensed milk na hinati ko po doon sa ating egg yolk. Tapos ngayon ay uubusin ko na po itong ating condensed milk dito sa ating meringue. Hahaluin po natin hanggang sa malagyan po lahat ng condensed milk itong ating meringue. Yan, i-coatin nyo lang pong ganyan hanggang sa ma-achieve po natin ang gusto nating mixture. Ngayon po ay ibubuhos na natin tong ating meringue dito sa ating OB mixture. Uubusin po natin. Kaya po hindi ko inubos yung ating condensed milk kasi may meringue pa po at baka masyado po siyang lalapnaw kapag uubusin ko pa yung ating fresh milk or water. Ngayon ay hahaluin na natin yung ating meringue dito sa ating OB mixture. Dahan-dahan lang po sa paghahalo hanggang sa makuha po natin ang texture na gusto natin. Magdagdag po ako ng konting fresh milk. Tapos ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo. Ngayon po ay papahira na po natin ng margarine itong ating lanyera para hindi po dumikit yung ating cake mamaya. Tapos ilalagay na po natin yung ating mixture dito. Mga kalahati po para hindi umapaw. Kung meron naman po kayong malaking lalagyan ay pwede rin po na yun ang gagamitin nyo. Mga ganyan lang po karami ang ilalagay ko kasi baka umapaw po siya kapag nasubrahan. 2 lanyera po ang gagamitin ko. Ngayon po ay magpapakulo na po tayo ng steamer at tatakpan po natin. Hihintayin po natin siyang kumulo tapos pwede na nating ilagay ang ating cake mixture dyan sa ating steamer. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay ang ating pang double dito para maluto na natin yung ating cake mixture. Ngayon ay tatakpan na po natin siya at pahihinaan lang po natin yung apoy para hindi matuluan ng tubig yung ating cake. Yan. Mamaya ay ipapakita ko po sa inyo ang resulta kapag naluto na po yung ating cake. Ngayon po ay hihintayin lang po natin ng mga 30 to 35 minutes na maluto yung ating cake. At ipapakita ko po sa inyo ang finished product ng ating condensed milk cake na OB flavor. Ngayon po ay i-check na natin itong ating cake. Tutusukin po natin itong barbecue stick. Kung wala na pong sumama na mixture, ang ibig sabihin po niyan ay luto na. Ngayon ay wala na pong sumama. So, ibig pong sabihin niyan ay luto na. Papatayin na po natin yung apoy para hahanguin na po natin yung ating condensed milk cake na OB flavor. Ito na po yung ating finished product ng cake. Tatanggalin na po natin to. Ito na po ang ating finished product ng cake. Hihiwain po natin to para makita nyo yung laman niya sa loob. Kung gaano po siya kalambot. Yan. Ito na po ang ating finished product ng condensed milk cake na OB flavor. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. At pakiclick na rin po ang ating notification bell para updated kayo lagi sa aming mga bagong upload. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!